Oh, lulubat yung material yung material. So, ayun, hanggang dito na lang yung vlog ko dahil sakit na sa tainga. Hindi lang sa tainga, pati sa dibdib. Ito kasi may salarin, no? Yun o, salamat sa kay Sir. Sa nangyari ng... Down namin sound. Ha? Walang PL doon. Sir Juben, ano? Yun o. Negros Oriental, di ba, Sir? Shoutout sa Hindi, mga wag ka magpapapenta, Manila, okay na yan. shoutout sa Stop Santa na. Catalina, mga dadong pamili. Sila ni Tio Erning dito, basig nagpunlay pa karon. Maayo nga po ninyo, Tio. Siya ay ang inyong mga mais diya, ha? Patampo ka lang kay kapit na may muli na po. Yun, basta abangan nyo na lang yung... ito, yung ito ng Negros eh. Abangan nyo na lang yung ganitong setup. Ang lapit. Santa Catalina ba kayo, sir? Ayun, bago tayo magtapos, magpupunta na tayo ng channel natin. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman pakisubscribe, like, share, and then pakihit ang bell button sa gilid para updated tayo sa mga sunod na video natin. Ingat, God bless, and then peace out nila. Sila yung mic. Ay!